bang nasubukan ng Brazilian blowout pero hindi pa rin gumana at napahiya ka lang sa iyong customer? At iba't ibang klaseng Brazilian blowout na ba ang nasubukan mo? Iba't ibang brand? At higit sa lahat, wala pa ring epekto kapag dating sa sira ng buhok ng iyong customer? At higit sa lahat, malaki na ba ang nagagastos mo dito? At napapahiya ka pa rin dahil hindi maganda ang quality ng Brazilian blowout na ito. Well, may share ako sa inyong isang Brazilian blowout na kung saan ay 50 times compared to the other Brazilian blowout. Kung gusto mong malaman kung anong klaseng Brazilian blowout na ito, well, panoorin mo to hanggang dulo at bagay sa iyo tong video na to. Hello mga Seswang! This is Rhuel and welcome back again to my YouTube channel. Nandito na naman po tayo sa panibagong videos na kung saan ay meron na naman po kayong bagong matututunan dagdag aral at kaalaman. At kung excited ka na nga kung ano tong Brazilian blowout na to, please like my video and don't forget to subscribe my YouTube channel and click the notification bell para lagi kang updated sa mga every ideas videos ko. And for today's video mga Seswang ay magre-review nga po tayo ng isang Brazilian blowout. Remember, meron ako sa inyong pinakitang isang Brazilian blowout which is ito po yung PURC Keratin Brazilian blowout na kung saan ay talaga naman po talaga na na-repair niya yung buhok ng ating Brazilian blowout. At remember po, yung buhok ng ating Brazilian blowout ay nasira po dahil po sa kakagamit ng bleach sa kanyang buhok. So napakalaking sira po nung kanyang buhok dahil po sa pagbi-bleach sa kanyang buhok. At to the rescue naman po ang PURC Keratin Brazilian blowout at talaga naman po binuhay niya ito. So ngayon mga Seswang ay magre-review po tayo ng PURC Keratin Brazilian blowout, pero ito po yung kaniyang bagong labas at latest na PURC Keratin Brazilian blowout which is ito po ay ang lavender scent ni PURC Keratin Brazilian blowout. So mga Seswang ay nakaseal po ito at first expression ko po dito sa Brazilian blowout na to ay I think po na mas maganda po ito dun sa inireview natin nung paraan natin na PURC Keratin Brazilian blowout na kulay puti. So same po sila na 12% din po yung nakalagay at lavender scent po siya. So nakasil pa po ito. So papatunayan po natin kung gaano ba kaganda itong Brazilian blowout na to. So tuturuan ko po kayo ngayon kung paano ito gamitin sa buhok ng ating customer or yung ating gagawan. So kung gusto mo po umorder nga po pala ng ganitong klaseng Brazilian blowout at ng mga hair blower, remember, isa rin po ang pinanggalingan nitong Brazilian blowout na to. Isa rin po yung pinanggalingan ng blower, ng plancha, ng mop, at yung AUGUES rebonding. Remember, isa lang po ang may-ari or pinag-orderan ko nitong Brazilian blowout na to. So kung gusto mo po umorder ng ganito, ilalagay ko po ulit yung Facebook at yung Shoppee link ni Ms.Chet dyan po sa description box. Pakicheck na lamang po dyan sa baba. So mga Seswang, ngayon po ay ipapakita ko po sa inyo ang proseso ko dito sa PURC Keratin Brazilian blowout na to. Dahil tamang-tama po ay meron ako isang customer na kung saan ay damaged din yung kaniyang buhok. Pero hindi po ako yung may gawa nun. At lumapit lang po siya sa akin para ipaayos yung kaniyang buhok. So syempre ako matulungin at to the rescue dahil ang goal ko naman po talaga ay magpaganda ng buhok dahil gustong-gusto ko po nakikita na ang buhok ng mga tao ay mas maganda
kaysa sa kanilang mga itsura. Dahil naniniwala po ako na kapag maganda po ang iyong buhok, ay kahit pangit po ang iyong itsura ay gaganda ka dahil buhok po ang nagdadala sa iyong itsura. Imagine, napakaganda mo pero kalbo ka. At nakakita ka na ba ng white lady na kalbo? Diba hindi ka matatakot? Matataba ka lang. Hello everyone and welcome again to my YouTube channel. Maraming salamat po sa pag-aantay. Ito po yung tinutukoy ko sa inyo na problema sa buhok ng ating client na talagang nakikita po natin na over-bleach po yung kanyang buhok at 2 beses po na-bleach yung kanyang buhok. After 6 months po, ito na po yung resulta or yung itsura ng kanyang buhok. So ngayon po dito po natin gagamitin yung tinutukoy ko po sa inyong Brazilian blowout na PURC Keratin Brazilian blowout na keratin treatment na kung saan ang kanyang scents po ay lavender. So sa Brazilian blowout po na ito ay napakaganda at hindi po siya masyadong masakit sa ilong at hindi rin po siya masyadong masakit sa mata. So ipapakita ko po sa inyo ang aking application dito sa Brazilian blowout na ito. So samahan niyo po ako sa pag-a-apply hanggang sa matapos po itong Brazilian blowout natin. Sa pag-a-apply po pala mga seswang ay ginagamitan ko po ito ng top at hagod-hagod po para hindi masyadong makagamit or masyadong makapag-consume tayo ng gamot at talagang saktong-sakto lang dapat yung gamot na i-apply sa buhok ng ating client dahil hindi naman po natin kailangan ng basang-basa ang buhok ng ating client or sobra sa Brazilian blowout dahil iluluwa lang naman po ito ng buhok ng ating client. So kapag ganun po ang mangyayari ay mahihirapan din po tayo sa pag-blower at sa pagpaplansya dahil tayo po yung kawawa dito banda sa huli. Pagkatapos ko po i-apply itong Brazilian blowout na ito ay ibababad ko po ito ng at least 45 minutes to 1 hour. Sa pamamagitan po ng pagbabad nitong Brazilian blowout na to na medyo matagal ay mas maganda po dahil nakakasigurado po talaga tayo na nuot at talagang sip-sip na sip-sip yung dry ng buhok ng ating client dito sa ating topic ngayong araw na ito. So kung nagtataka po kayo mga seswang kung bakit nagbago po ang kulay ng buhok ng ating client. So pasensya na po dahil kinulayan ko po yung buhok ng ating client at hindi ko na po naipakita yung pagkulay ko dito sa buhok ng ating client kasi hindi naman po ito yung ating main topic dahil ang main topic naman po natin ay kung papaano ba nito gamutin yung buhok na dry nitong ating client na over-bleach na po yung kanyang buhok. At 6 months ago po ay ayun na po yung resulta or yung itsura nung kanyang buhok after po niya magpa-bleach ng 2 beses. So mga seswang, ito na po yung resulta ng buhok ng aking client at tapos ko na rin po ito i-blower. So may pinagbago na po agad yung kanyang buhok at pasensya na po at hindi po masyadong pantay yung buhok ng ating client ngayong araw na to or yung ating model dito sa Brazilian blowout na ito. So take note po mga seswang, dito po sa aking pagpaplansya or sa proseso ng aking pagpaplansya ay nakikita nyo naman po na medyo niluluto ko po yung roots ng kaniyang buhok. At hindi ko naman po kasi nilagyan or kinulayan na yung kanyang roots dahil ipapa-virgin hair daw po niya ito or pahabain daw po niya ito para in case na medyo mahaba na ay magpapariban na raw po siya. So ang kinulayan ko lang po dito ay yung kanyang pinag-bleach na buhok at kinulayan ko lang po ito ng 6.0. At pasensya na rin po dahil hindi naman po ito ang ating topic ngayong araw na to at ang topic po natin ay syempre ang Brazilian blowout gamit ang PURC Keratin na lavender scent.
pagpaplansya po mga seswang ay ginamitan ko lang po ito ng 160 degrees Celsius dahil sobrang nipis po nung kanyang buhok at kita naman po natin na dry yung kanyang buhok at galing po ito sa bleach ng 2 beses. So para talaga maganda ang resulta nitong buhok ng aking client ay hindi po natin to masyado pinilansya or nag-focus ng mainit na plansya. Lagi po natin tatandaan sa pagpaplansya po ay dinidepende sa texture ng buhok or sa history ng buhok ng ating client. Mas mainit na plansya ay hindi po kailangan nitong Brazilian blowout na ito. Kailangan lang po natin ay depende po ito sa history ng buhok ng ating client or sa texture din pati. Isa po sa nagpapaganda ng ating gawa ay ito yung pagdidepende sa pagpaplansya ng ating client. Ayan, maraming salamat po sa pag-aantay mga seswang. Ito na po yung finished product ng ating Brazilian blowout gamit ang PURC Keratin ng lavender scent. So nakikita po natin na madulas, makintab, at malambot at silky yung buhok ng ating client ngayong araw na to. So another happy and satisfied client again from Rhuel Cortez Magical Touch. Please comment down below kung nagustuhan mo tong tutorial na ito. At syempre, paki-comment din kung nagustuhan mo tong ating Brazilian blowout. Ayan mga seswang, maraming salamat po sa panonood ng aking tutorial ngayong araw na to. So kung nagustuhan mo tong video na to, please like my video and don't forget to subscribe my YouTube channel and click the notification bell para lagi kang updated sa mga every ideas videos ko. So kung gusto mo magpa-shoutout, please comment #seswang_shoutout. So yun lamang po mga seswang, hanggang sa muli pa po nating pagkikita para sa mga ideas videos. Ito po ulit si Rhuel Cortez na nagsasabing hindi man po ako sikat, pero ang pangalan ko naman po ay Keratin. I love you all and bless you all. Mwah!